Unsa di ka dong? Ay, pugson Manila. Pasapot kayo. Og Bawang dili ka. tabang nakakag. Yo, nasa kapitang kukong diha. Ako na eh. Nagutan pa ko dali. Nagutan ako yung bisita. O, galing ko dali. Intertino ako na yung bisita na ko. Yati. Ay, bisita dia. Pag-utan may kay para kaon ng mga amigo. Muna tirada na mo karon. Relax na mo dahil lingkod sa mga ka. Pagpare na itong kan. Pagpare na itong alikoy o ganang si kaning nagbate. Mura na itong tirada karon. Okay, natin plano karon. Biladahan na ito eh. Pagplato ito. Pagpare kay kabangi ko kay mintas na ka. Mura na tirahan na ito karon. Natin dakpon karon. Oran-oran. Kaya nagawal, nakita na ko gina, nagawal, nakadungog kong nagawal dito, tuntun ito karon. Ano kang gawal itong tuhan na to? Sa kay problema itong tuhan na ron. Gawal, duwa din. Nag-World Cup. Dito gina, nagawal. Ani karon kayo buntag, naming anhin ako dali na nagawal ko no. Kaya pugson ko no siya, bawang nga nung pugson siya, sabi, kuha na. At tuhan ito karon, dalan itong sudan. Kaya bro, tiki kayo itong tuhan, mabawat itong pagkatawaan eh. Wild siya na, anong gawal, galag sanggot to. Ni Kap. Patparan, palikat. Hindi mo ngay patparan, Kap. Pagtagsaan, isa-isa ka buok. Uy, pagka, ano niya, arong mahuman na ito yung kwan. Wild duwa itong mga tuka na ito. Karon. Pagka human na mga nagkirada na eh. Kaya mukhaan mo pagkaan eh. Saan makakaroon nila eh. Kaon. A few moments later. Unsa di ka dong? Ay, pugson Manila. Pasapot kayo. Og tabang nakakag. Naman! Nagawal ng bigas balay. Isa siya. Sige to siya. Basta laki. Taburnok. Sa Burnok, anong gawal ba sa Burnok? Ulang. Anong gawal ba siya? Alipasan ito? Galay pa sa man, gidala mo sundang. Yate, nagkinatuko. Natuto karon. Natuto karon ha? Basta sana kay gutuman. Ha? Ato kayo pa si manikbas to. Kaya rin ba, humana dahil ng si problema ito galing ito, ano to? Liliasan ko nito. Anagi oh, anagi. Uy, Kap! Unan mo, Kap! Nasi, taburnok! Uy, sabi ang tanong, balayan taburnok! Yawa sa mga taburnok, lisod pagkagda, magiging tanang, sa may problema na, saka sa pulmin, sa may problema na, saka, lisod ganing balayan taburnok, kaya muning, ay pamakaw diya? Hindi mo, Kap. Serius buntag, sapot ito. What? Sapot mo ka? Isig pamugos. Kailangan, kaya mo kailangan na ito, ano eh. Kailangan, naisig pamugos, oy. Sapot kayo. Ano man? Pugsun ta. Anong pugsun mo ka? Butan mo ka, bata na. Taas, gwapo niya. Anong pugsun mo ka na? Sari gini, bantay ka na kayo magsundang. Butang na sundang mo. Tarunok eh. Ambil. Ayaw. Pugsun ta. Problema. Pugsun ta patulay. Bisok ka na. Bakit ka na? Bisok ka na. Bisok ka na.